Hello everyone. Hi, kabsat nati. Kabsat lover boy. Si lover boy ay si kabsat June. Maraming salamat. Mag-end na po ako. Mag-play na lang ako, kabsat nati, lover boy. Isa pang video mo, Mr. Titanic na 32 minutes. Tapos lover boy sa community na lang. Community na lang ang bakas mo. I-check ha. Kabsat natin, magpo-play din ako plus si Sir Domingo. Naka-play din po kayo sis Lucy, Ma'am Icon, Adrian. Ayun, nakasalang yung isa mong video doon na mahaba. Kasi mag-end na ako, magluluto kasi ako. Bye everyone. God bless you all, Team Mani, at sa lahat ng tumambay sa aking live stream. Bye. Thank you so much, kabsat nati, Mr. Titanic, Itnagak Mix TV, Adrian Remix Vlog, si Lover Boy na si June Vlog. Si June Vlog yan, kabsat natin ha. Para sa watch hour daw niya. Tapos ito pala yung yung pinifeature kong tanim kong cranberry. Bago, noong pandemic, tinanim ko yan. Haba-haba na rin. Pwede din daw yan pang asim dahil maasim yan. Sis Lucita, Ma'am I Connect, thank you so much. Itnagak Mix TV, Tito June, MTV, Leamer, sino pa ba yung iVlog, o Mariani, thank you so much. Ayan, Kamemo, si Kamemo 1, Kamemo 2. Alright, goodbye everyone. God bless you all.